Oh so guys, ito po kahit vacation mode tayo eh nagie-report pa rin ako sa inyo. So lumabas po yung latest sukat ng bayan survey ng iOptions Ventures Corporation at dito po uh, pinapakita na si Bongbong Marcos na yung pong nasa top ng uh, survey. Uh, ito po ginawa nila uh, September 23 to October 1. So bago po uh, matapos yung mga filing Okay, so, ang number one po dito sa kanila, si Bongbong Marcos at 33%, si Isko Moreno at 26%, si Sara Duterte uh, 11%, kasi at this time, hindi pa po alam kung uh, si Sara ba ay tatakbo o hindi. So, that whole, uh, that whole month, pababa ng pababa si Sara, yung iba lumilipat kay Bongbong, may ilan lumilipat kay Isko, tapos sumunod po, si Robredo at 8% at si Pacquiao So yon po yung uh, from the latest I options Ventures Sukat ng Bayan survey. okay uh, Ang isa pang nakakagulat din dito sa survey nila, yung po sa kanilang vice presidential uh, uh, race, uh, kung saan po uh, number two sa preference itong si Doc Willie Ong. So ang nag-number one si President Duterte, 23%, pero alam naman natin hindi siya tumuloy ng pagtakbo. Number 2 itong si Doc Willie Ong at 17%, Tito Soto at 13%, Sara at 11, Bongbong at 9 and uh, Kayatano at 7. So yun po. So it means meron po talagang uh, clamor. Meron po talagang ah uh, uh, talagang uh, voting base itong si Doc Willie Ong which means uh, possible po talaga. Meron talagang laban itong si Doc Willie Ong. Of course, ang request po ni Isko Moreno, eh, isabay po sila nitong si Doc Willie Ong. Kung buboto bo kay Isko, eh, isabay na din si Doc Willie at uh, tambalan silang uh, iboboto sa susunod na eleksyon. So, ayan po. Ayan po yung sa I Options Ventures Corp. So, pumunta naman po tayo dun sa Publicus Asia okay, na survey. So, pagsamahin ko na din. Uh, sa Publicus naman po, uh, this happened after the filing, yung pong kanilang ginawang survey, uh, sa kanila, mas malaki po yung lamang ni Bongbong. Uh, nag siya ng 49%. Ang oh, laki, laki dito kay publiko sa Sumunod po si Robredo with 21%. Si Isko bumaba ng 8%. Doon po sa survey ng publikus Okay? While doon sa vice presidential race naman nila, Si Bongo ang nauna with 23%. So, yung kanina yung kay Duterte, di ba nakita natin? So, sa kanya siguro nalipat yung mga boto na yon Pero number 2 pa rin, si Doc Willie Ong at 19%. So, talagang holding strong itong si Doc Willie Ong. Ha? At po mga si Tito Soto at 17%. So, pang-apat, si Kiko Pangilinan. Yun. So, yung po yung top 4 sa vice presidential race. So yun po, nakita po natin yung pong naging epekto. Yung pong naging epekto nung uh, pag-atras ni Sarah Duterte, tapos yung ginawang pag-declare ni Lenny. So ganyan po, ma malayo pa ang eleksyon. talaga mabilis po yan, tumaas-baba, taas-baba. So abangan na lang po natin kung saan po papunta ito pong uh, race na ito. And marami pang mangyayari kasi hanggang sa November 15, hindi pa natin alam sino ba ang tatakbo. Sino ba ang uh, trust? Sino ba ang surprise candidate na ganito? Sino ba ang So marami pa po mangyayari. Marami pa po ang posibleng maganap dito po sa uh, election 2022. So uh ang, ang interesting pa din dito yung sa senatorial ng Publicus Asia. Ipakita ko din po sa inyo. Uh, nag number one na si Cheese. Nalagpasan na ni Cheese si Rafi Tulfo. So, di natin sure kung naka ba yung mga huling statements ni Rafi Tulfo. So, mayroong mga nagalit doon sa kanyang mga statements doon. Uh, number three, si Alan Cayetano. Number four, si Sherwin Gachalian Five, si Loren Legarda. Six, si uh, Mig Subiri. Seven, si Mark Villar. Eight, si Noli Di Castro. Sayang umatras si Kabayan. Number nine, si Risa Ontiveros. Number 10 si Joel Villanueva, 11 si Dick Gordon, 12 si Chel Jokno. So si Chela, uh, he's starting to uh, do well na sa mga service and ito nasa top 12 na siya. Uh, number 13 si Herbert Bautista, which is nakakagulat din. Siyempre pamilyar na pangalan si Herbert, pero wala pa siya masyadong ginagawang mga moves mga kampanya. So number 13 siya. Number 14 si Gibo Cedorro, number 15 si Gringo Honasan. So yun po ang uh, top 15 dyan po sa senatorial. So ayan, yan po ang ating latest na survey. So of course, pag merong survey, report ko sa inyo. Uh, ibabalita ko sa inyo kung ano yung lumabas dun sa survey. And uh, like I said, ano ba ngayon? Uh, November, ah, uh, October 23. So we are still uh, three weeks away do'on po sa November 15. So alam naman natin yung sa Cebu, Nandun si Bongbong, nandun si Sarah, Tingnan natin kung anong kung sila ba ay magkikita o may pag-uusap ba o coincidence lang ba lahat ng 'yon. So gawan ko siguro ng separate na video pag-usapan natin yung kaganapan sa Cebu. Kung saan po si Bongbong na frontrunner na doon sa mga sinabi nating survey ay uh, uh, at the same time nandoon din si Mayor Sara Inday. So, let's let's uh, do a separate video about that kung ano yung mga posibleng mangyari doon. And of course, uh, si Len Robredo, tuloy-tuloy pa din yung kanilang mga pink caravan all over the the country. Gumagawa sa lang. And of course, sila Isko Moreno, uh, sa Sunday, kanyang birthday, uh, meron may, siguro mga activities that day uh, together with Doc Willie Ong na birthday din. So, ayun, tingnan po natin na kasi marami pang mangyayari. Marami pa ang, marami pa ang uh, lalabas at marami pa ang uh, kaganapan na that will take place dito sa election. So, it's very exciting. So, tingnan natin, okay? So, see you po sa next video po natin. Stay safe parati, guys. Bye-bye.